ating putahe para sa araw na ito ay lechon paksiw. Okay. At ang mga kailangan nating mga ingredients para sa araw na ito ay syempre pa kailangan natin ng lechon sauce. Ito. Kailangan natin ng sibuyas, bawang, laurel, siling haba, pangsigang. Siyempre, kailangan natin ng cooking wine. Kailangan din natin ng light soy sauce. Kailangan natin ng vinegar. At kailangan natin ng asukal at salt and pepper. At siyempre pa, ang bida ng ating lutuin, walang iba kundi ang lechon. Alright! At ang first step natin para sa ating lechon, paksiw. Alright! Mag-aano tayo ng sibuyas. Maghahati tayo sibuyas at bawang. At syempre ng siling haba. Okay. Tapos na nga natin hiwain yung mga panggisa natin mga ka-FT at syempre pa, hihiwain na natin yung ating lechon sa mga maliliit na parte lang kasi medyo malaki yung tipak niya. So, lilitan lang natin ng konti. Tapos pagkatapos niyan, diretso na tayo doon, sasalang na natin, igigisa na natin. Napakadali lang na itong recipe natin yung araw na ito mga ka-FT. Kaya, mapapa-alright kayo dito na naman. Okay! Kanya naman, napaka-beautiful lang balat. Kaya lang hindi na crispy. Okay. Bali, gisa-gisa lang tayo mga ka-FT ha. Madaling-madali lang tong recipe natin na lechon paksiw. Alright. Simplahan na natin ng cooking wine at saka ng suka. Kung wala namang ang cooking wine mga ka-FT, wala namang problema yun. So, alright lang. Lagyan na rin natin ngayon ng suka. Haluin nyo lang saglit, tapos hayaan nyo na. Alright. Simplahan na rin natin ng konting toyo at asukal. Ayos na, sumunod ng suka natin, nalagyan natin ng sarsa. Okay. Okay. At ayun na mga ka-FT, natapos na natin yung ating pak. See you. Okay. So, sasantok na lang tayo. Tapos, bubudburan lang natin ng spring onion at ng ating siling haba at pupunta na tayo sa kabila at titikman na natin. Alright! Mainit-init pa. Yummy! Balat kayo ka lang. Para mali. Balat kayo kasi. Songer. Ay, sabaw. Siyempre, kaya na. Ibubara na natin ang ating
paksiw. Spring onion. Para may contrast. Kita ha. At talagyan natin ng siling pula. Alright. Ayan na siya, mga ka-FT. Ganda Ito ng na nga. view. Lechon. Pak na pak na pak na pak. Siw. Okay. At ayun na nga, mga ka-FT. Natapos na natin ang ating lechong paksiw. So, bali ito, tira natin nung nakaraang may selebrasyon na naganap. So, ipinaksiw natin yung lechon na natira para hindi masayang. Okay. So, kayo kung sa darating na Kapaskuhan at bagong taon, kung may mga matitira kayong mga lechon dyan, ipaksiw nyo na. Pwede rin ipaksiw ang mga crispy pata, lechong kawali, o kaya ang crispy ulo. Pwede nyo ipaksiw din yan, mga ka-FT. Huwag kayong mag-atubili. Alright. At ito na mga ka-FT. Titikman na natin itong ating lechong paksiw. At syempre pa, mga ka-FT, hindi naman pwedeng walang kapartner ang ating lechong paksiw. Malulungkot yan. Kaya inihanda ko na ang ating kanin lamig o bahaw. Alright. Ito na siya. Okay. So, titikman na natin. Tabi natin yung maanghang. Maanghang masyado yan. Huwag yan. Yan na nga, mga ka-FT. Kukuha na tayo ng ating isang tipak ng karne. Yan. At ilalagay natin dito sa ating kanin. At dudurug-durugin mong ganyan. Siyempre pa. Ihahalo na siya sa kanin, mga ka-FT. Idudut-dutin mo lang na ganyan para humalo sa kanin. At siyempre pa, dahil halong-halo na yan, titikman na natin. At ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Alright. Napaka-yummy! Isa pang tikim, mga ka-FT. Okay. Ito na, mga ka-FT. Hahalo natin ulit sa ating kanin na bahaw at durug-durugin mo. Uy, jackpot! Balat na hindi malutong, pero lechon. Alright. So, ito na, titikman na natin. Ito na ang huli. At mamaya ko na ulit itutuloy ang aking pagkain. Alright. Ito na. Ito na, mga ka-FT. Bigil-bigil pa ang ating balat ng lechon. Okay. Mapapaulala ka talaga sa sarap ng ating lechon paksiw. Kaya kung nagustuhan mo itong niluto natin ngayon, mga ka-FT, ano pang hihintay nyo? Tirahin nyo na to. Sobrang dali lang ito. Konti lang ang ingredients na kailangan nyo, mga ka-FT. Kaya, alright kayo dyan. At tayo na nga, mga ka-FT, dito na naman magtatapos ang ating lutuan at tikiman para sa araw na ito. At kung hindi nyo pa na-hit yung bell button dyan sa baba o yung subscribe button, mga ka-FT, hit nyo na yan. Kayo na lang ang hindi nag-hit nyan. Alright. At muli, maraming salamat sa mga ka-FT natin dyan na walang sawang sumusubaybay at nanonood tuwing Thursday and Sunday. Kada upload natin ang ating video. Maraming salamat sa inyo, mga ka-FT. Alright. Once again, once more, dito na naman po nagtatapos ang isang lutuan at tikiman para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!